Guys, panoorin natin to. Ganito lang pala ang sekreto pagka yung tapalodo ng motor mo ay nabiyak. Kuha ka lang ng bakal o kaya kahit yung sirang kutsilyo tapos initin mo. Hmm? Tapos initin mo lang yun no? Kasi plastic lang naman ang tapalodo, di ba? Hmm? Galing ng maisip din ni Kuya eh. Oh. Marami ko nakikitang ganyan tinatahi ng alambre. Siyempre, pagka tumatakbo yun, aalog-alog pa rin, tutunog. Ito, oh, napagdidikit niya. Oh. Di ba ang galing? Ganyan lang pala ang style eh. Ganyan lang pala ang technique. Oh, balik na sa dati. Tapos, tingnan natin kung anong gagawin pa ni Kuya dyan. Ayun, nilihan niya para kuminis. Pagkatapos, ayun, minasilyahan niya. O, di ba? Di pantay na. Saka siguro pipinturahan ng singkulay uli. Ganun lang pala kadali eh. Iba nakikita ko alambre, tinatahi. Ang galing ng paraan niya oh. O, di ba guys, may idea na tayo.